Ang dami dito mga nagtatanong sa akin sa comment section at sa live streaming. Kung bakit daw yung mga in-stream video nila nakikita nila sa Reels. Meron namang mga nagsasabi na kapag daw mag-upload tayo ng in-stream video na hindi pa umabot ng 3 minutes, so automatic daw mapupunta sa Reels. So kailangan natin mag-upload ng more than 3 minutes na video para hindi siya mapupunta sa reels. So, I'm not sure ha, kung legit yung mga sinasabi ninyo. So, so siyempre, iba-iba naman ang tayong paniniwala kasi tayo lang naman yung nakakalam ng mga video natin. So, kung mapapansin nyo sa mga in-stream video ko, hindi ako masyadong nag-create ng mahabang video. So, dito sa in-stream ko, meron ditong 2 minutes and 37 seconds, 4 minutes and 37, 1 minute and 41 seconds, 3 minutes, 2 and 45 seconds, 2 minutes and 9 seconds, 2 minutes and 45 seconds. Mostly, ang ina-upload ko dito sa in-stream, hindi siya umabot ng 3 minutes. So far naman, kumikita tayo kahit papano. Kahit hindi siya umabot ng 3 minutes pataas. Yung mga views ko dito sa in-stream, hindi siya ganun karami. Pero kahit papano, mas malaki yung kinikita niya kaysa sa reels. So ito yung reels ko ng mga video. Malaki yung kinikita ng in-stream video kaysa sa ads on reels. Nagdepende pa rin ito sa quality ng content natin at simpre, kailangan din tayo magkaroon ng views para kumita. So ito ay point of view ko lang naman, sarili kong opinion ito. So kaya ginasaadge ni Meta, yung mga in-stream video natin pinupunta sa Reels kasi nga mostly ang mga tao ngayon sa Reels na nanonood. Hindi na masyadong nanonood ng mga in-stream video. So kung lahat ng tao ay manunood ng Reels kasi gusto nila na few seconds lang yung mga video kasi mas mabilis, parang mas easy na mas marami silang mapanood. So hindi na napapanood yung mga in-stream kasi mahahaba. So feeling ko kaya ginawa ni Meta na kapag mag-scroll-scroll -scroll tayo sa mga Reels, meron ding mga in-stream video na nakikita natin kasi parang ginahalo na ni Meta yung mga in-stream video at reels. Ang reels, ang maximum minutes niya ay 90 seconds. Pero itong in-stream video, kahit gaano kahaba yung video ninyo, pwede. Depende yan sa inyo. Itong in-stream video, kapag mag-upload kayo ng 3 minutes pataas, mas marami yung ads. Merong dalawa or tatlo na ads. Pero kapag less than 3 minutes pataas, so expected ninyo na iilan lang yung ads. Baka isa lang ads nang ilalagay ni Meta yun nga nagdepende pa rin sa quality ng content. Pupunta yung video natin sa mga reels kasi sinasuggest ni Meta, lalo na kapag palagi tayong nanonood sa account ng isang content creator, kaya sinasuggest ni Meta yung iba niyang video. Pero hindi totoo na kapag mag-upload kayo less than 3 minutes, napupunta yung video niyo for in-stream sa reels. Napapanood lang nila. Pero ang pag-earn ninyo dyan, in-stream ads monetization hindi porket nag-upload kayo ng less than 3 minutes, ay mag-earn kayo sa ads on reel sa video na yun. Kung saan nyo in-upload yung video na yun, kung nag-upload kayo sa wall, ibig sabihin, papasok yan doon sa in-stream video ninyo sa in-stream ads. So, simple in-stream ads yung pagkakakitaan ninyo sa video na yun. Kapag mag-upload din kayo sa Reels, so sa ads on Reels, kayo kikita sa video na yan. Itong in-stream video, depende naman kasi sa inyo kung trip niyo mag-upload ng mahaba. Yun nga, nagdepende din sa topic ng video natin. Kasi, di ba, anhin mo naman yung pagkahaba-habang video, wala namang manood. <laughs> So, nagdepende rin sa topic ng video. Katulad ko, hindi ako masyadong nag-create ng mahabang in-stream video kasi yung video ko parang limited lang din naman. So, mas gusto ko yung kahit na short, at least napapanood ng mga viewers. Pero nagdepende sa inyo yan. Hindi siya accurate na kapag mag-upload kayo ng less than 3 minutes ay nandun mapupunta sa reels yan. Mapupunta lang dun, mapapanood ninyo kasi ginasuggest ni Meta. Pero yung earnings niyan nandun sa in-stream. Kasi kung legit yan, paano nyo may explain itong earnings ko sa in-stream nandito? Hindi pa naman umabot lahat ng video ko ng 3 minutes. So kaya napupunta yan dun sa mga reels video natin kapag nag-scroll scroll tayo kasi ginasuggest siya ni Meta. Kasi yun nga, ang dami na ngayon nanonood ng reels. So kapag palaging ganyan, wala nang nanonood sa in-stream video. Kaya ginasuggest siya ni Meta. At kahit ako, kahit mga sikat na content creator, yung mga million na yung followers, pinapanood ko yung mga video nila, palagi din ako nakakapanood ng video nila na sa reels. 18 minutes yung video nila pero nasa reels. Pero hindi ibig sabihin na napapanood natin sa reels, isa e reels na sila kumikita. Kasi nagdipindi yan kung gaano kahaba yung video ninyo. Mostly ang nakikita ako na sinasagis ni Meta, na nakikita ko yung mga in-stream video niya sa Reels, yung mga portrait na video. Yung nakatayo yung cellphone. Mostly yan ha. Kasi palagi ako nanonood din ng mga video ng mga kilala ng content creator. Napapanood ko yung mga video nila sa Reels ko. Pero in-stream video. Kasi nakikita ko kung ilang minutes. So, yung point of view ko, kaya napupunta yung mga in-stream video sa Reels. Kasi nga, sinasuggest ni Meta. Kasi wala na masyado nanonood ng mga in-stream video yung mga tao halos sa reels na lang. Kaya, sinasuggest ni Meta na kapag palagi kang nanonood sa isang ten creator, so may chance na hindi lang reels video yung isasuggest niya o ipapanood niya sa'yo. Posible rin yung mga long video niya, yung in-stream video. Minsan nga, nag-upload ako ng in-stream video, hindi pa umabot ng 1 minute. Kasi mas malaki man yung kitaan kaysa sa ads on reels. Pero kayo pa rin yung mag-design kasi syempre account nyo naman yan. Magkakaiba yung in-stream at reels. Yung in-stream po, may requirements na 5,000 followers, 60 minutes engagement view, at kailangan meron tayong mga ina-upload na video. Ito pong ads on reels for invitation ito at pwede din po kayong mag-request. Meron akong tutorial paano mag-request. So kung trip nyo po mag-upload ng 3 minutes pataas, mas okay po. Kasi kapag naghahabol kayo ng requirements na 60k for in-stream, mas mabilis po ninyong makuha yung 60k kasi mahaba yung video. Pero depende nga po sa topic ng video ninyo.